Whole chicken po yung lunch namin, guys. Hindi ko makain yung asawa ko ng may buto. Kaya chicken breast yung kinukuha niya. Meron kaming couscous. Hindi siya rice. I don't know what is couscous. So meron kaming cucumber and then tomatoes. Tsaka salt. I need some. Tsaka cook. Hindi ko alam kung anong unahin ko. Kumakan po kasi niya. Kaya ito. Chili siya. Chili sauce. Yan ang aking Maggi. Yung asawa ko makakain sa gilid. Sinasamahan na niya ako. Siguro naaawa na siya sa akin. Ako lang mag-isa kumakain. At meron kaming coleslaw. Hindi ko pakita siya. I need another. Wala kaming rice kasi sabi ng asawa ko wala daw rice. Bumili siya. Ayoko nung kinakain niya kasi is yung breast. Gusto ko yung leg, yung may buto-buto. There. Goes everywhere. Kain tayo, guys. Itong couscous, para siyang corn siya. Para siyang corn sa atin. You're right, Mom. I'll have a shot.
may ano sa atin yung lechon manok. Ito ganun. Meron din dito. It looks nice outside. Harap mo. Pag buto na ang tira, hindi yung buto, pero may laman pa, yung mga legs, tsaka yung buto-buto. Tinatapon niya. Tapos, sabi ko, ba't mo tinatapon? Kasi hindi na daw makain. Kasi dito kasi, kinakain nila yung breast lang. Ang sayang, di ba? Kaya, naano na siya, nasanay na siya na hindi tinatapon yung kung ano yung tira kasi kinakain ko yung tira. Halos buong manok tinatapon kasi buto-buto na daw. Masarap may kasama kumain. Kaya lang hindi siya nakikita. You need to learn how to eat food. Pag kumakain tayo ng manok, pag kumakain tayo ng cucumber, kiniklaim yung palat mo. Tapos yung tira namin, ibabao namin sa trabaho bukas. Kasi dati hindi talaga siyang babao ng tira. Hanggang sa natuto siya, nasabi ko, bakit hindi ka magbaon? Lagay mo sa salad yun, masarap siya sa next day. Magbaon siya. Kaya, yeah. Let me just clean up, baby. Okay. Yan si Molges. Mabait to eh. Pag alam niya, binibigyan siya ng pagkain, nasisit down siya sa bed niya. Gentle. Guys, gagawa tayo ng hot drink kasi afternoon dito kaya mag-snack kami ng asawa ko. Gagawa ako ng hot drink coffee and
tea. And it's bubbling, and we need to get a mug. This is my husband's favorite mug. Walang pwedeng gumamit niyan kundi siya lang. Ilang bang mug ang kailangan ng dalawang tao? Like, tell me, ilan? And black coffee, of course. Tsaka gusto ng asawa ko ng cake. Kaya hanap tayo ng cake. Ito yung gusto niya. Oh my goodness. Yung gusto niya. I-warm ko lang siya sa microwave. Yung gusto niya. And I need to find my cake. Sa fridge naman tayo. Saan ba yung cake ko? Oh, here. Here, i-warm ko din ito. Triples and 2 small spoons. So we need, kailangan na ito ng tea kasi gusto niya tea. And 2 black sugar. Bayaan muna natin yan para kung ang tawag niyan, pero pabayaan lang natin siya para yung tea niya is ano talaga siya, tea na tea. Hindi ko alam yung word. And my coffee, of course, my black coffee. There you go. We're having an afternoon snack. Konting milk. Just konti. Then, microwave. Ayan o, nagme-melt siya, look. That's what I meant. Diba? Nagme-melt siya ng konti. Ito yung snack namin. So, yan yung para sa asawa ko. Yan yung chocolate fudge cake niya. Tsaka yung cup of tea niya na may 1 sugar. At ito yung sa akin yung black coffee ko. Napaka-black, as you can see. Black coffee ko and my cake. Na nilagay ko din sa microwave. Kaya yan yung aming snack. Guys, I will see you next time sa aking next video. Thank you for watching. Bye!